ligtas tayo. Lolo, halika na po. Brad, ano oras ba yun itong bus? Mamaya pa, alas 3 ng madaling araw. Alas 3. Tagal pa nun Teka Brad, pag kunyari medyo napuno na itong bus, pwede naman na tayong umalis, di ba? Pwede, kaya lang, kukonti pa lang yung pasahero eh. Dahan-dahan po. Bilis, bilis! Ako na po. Ang bahay ko! Bilis! Bigay! Brad, biyahe mo ba Santa Barbara? Ay, hindi. Miss, Santa Barbara ba ba? O tara na ma'am, sumakay na tayo. Sino po Santa Barbara dito? Ma'am, Santa Barbara. O, halika po ma'am. Kailangan na po nating umalis kasi grabe daw ho ang... Santa Barbara, ito na, babiyahin na po. Santa Barbara, Santa Barbara. O, babiyahin na, babiyahin na. Santa Barbara. Brad, baka pwede na tayo makaalis. May mga napasok na ako dyan. Eh, sa 10 pa lang to eh. Ilan ba ang kailangan? 45. Alam mo ba, magkano lahat ng mga upuan na walang nakaupo? Ako mababayad, magkano ba yan? 17,000. Santa Barbara! 17,000 yan? Ay, nako. Ay, sige po, sige po. Mikay, okay ka lang? Okay lang ako. Renzo, ginigil naman ng konti. Ay, salamat po. Salamat po. Hindi, Mikay. Pupuntahan kita kahit anong mangyari. Gagawin ko ang lahat para sa'yo. O, ito na, Santa Barbara, pabiyahin na. 30 na lang, Ito, Hunay. Para may mahihigaan po kayo. Ito na lang natitirang mga gamit ko. Okay lang po yan, Nay. Paano na ako ngayon? Buti na lang po, ligtas po kayo. Sige po. Grabe pala pag may bagyo dito, no? Kawawa yung mga tao. Delikado talaga. Yung iba nga, kahit malakas yung bagyo, ayaw na lang iwan yung mga bahay nila. Alam mo, pwede ko na itigil tong ulang na to eh.
Giniginaw ka ba? Pero okay lang, kaya ko naman tiisin. Giniginaw ka pa rin?